Bawal dyan! Ito maganda dito talaga eh. Yung sa clutch lining nila, ito. Ayan. Nalilit. So, ito yung center spring. Ito yung slider piece. Lahat ng bulan na may kanto na. Ha? Kasi hilig mo nga eh. Yung naka center stand, bomba ka ng bomba eh. Hindi na naman gumana yung mic natin kanina nung papunta tayo dito. Hindi ko tuloy alam kung ano na namang edit gagawin ko. Kada na lang gagawa ako ng content, palaging hindi gumagana yung mic. Pero ito na nga, nasa MOTO TYRES na tayo, no? Budget friendly pero sulit na shop. So kasama ko yung bayaw ko, ayan o. 30. Kuya, ano pangalan mo kuya? Kung nahihiya si Bossing, patay tayo yan. Basta ito na lang, si MOTO TYRES na lang. Ayaw ni kuya magpakilala. Wala pa si kuya Buki kasi busy pa eh. Yun. Binuksan niya yan kahapon eh. Sobrang tornilyo. Ano yung panggilid mga kapatrid? Tingnan mo. Ito yung clutch lining kung tawagin. Ayan yung napupudpud. Kung hindi napupudpud, sobrang dulas. Kaya nagkakaroon ng traffic. Ay oo. Mainit yan. Mainit ba boss? Huwag na yan, ito lang tayo. Ito, kumanto na. Yan na yung tinatawag na kanto sa bola. Kaya yung problema na ito, lahat ng bola niya may kanto na. Papalitan na to. Kasi bengkong na ba? Kaya lang wala pang budget. Tsaga-tsaga muna. Ito yung slider piece. Okay pa. So naka-minus ka 150. Dito tayo gagastos sa bola 350 ata to. Kasi hilig mo nga eh. Yung naka center stand, bomba ka ng bomba eh. Hindi ko na sinasama sa video si kuya kasi nahihiya. Pero siya shoutout ko na lang. Anong pangalan mo kuya? Secret. Si kuya Secret. Puntahan niya yan dito sa MOTO TYRES. Si kuya Secret. Kamaya si kuya Buknoy. Basta punta ka dito sa MOTO TYRES. Solid yung mga tao dito. Yes, on the way na ako dyan. Mahuhusay silang gumawa. Tapos ang maganda. Tapos ang meron pa. Pero papalitan natin yung bola. Eh buti yung slider piece okay pa. Eh yung sa akin hindi ko rin alam kung anong sira. May nakalansing kasi pero feeling ko bola. Kasi 11 lang yung bola ko eh. Manipis. Kaya baka ganyan din. Kasi ito 12 eh. Ilan tinakbo nyan? 6,000. Sa 6,000 na yon, maintain siya sa change oil. Pero hindi na may maintain yung panggilid. Kasi nga diba at least 3K man lang. Machi-check mo yung panggilid mo. Para at least alam mo na yung papalitan. Ganun. Ito yan na. Ito, pakita natin. Ito. So, ayun. So, ayun. Kanto. Lahat. 6 yun. 6 na may kanto. So, pinakamasakit. Stock siyang puling sa akin. Huwag ka muna mag-upgrade. Ay, di. Pwede na rin. Bibilis na siya. Arangkada, hindi bibilis ng top speed. Tara, punta tayo dun sa shop nila. Punta tayo sa loob. Iwan ko na yun. Kaya Buknoy. Ito si Kaya Buknoy. Nagbablog na ako eh. Mekaniko natin. Tama ba? Buknoy diba?
Oh, Kuya Boknoy. Favorite mechanic natin sa Moto Tires. Stig dito, magagaling mga mekaniko dito kasi. Tapos mura pa. Babayaran na ba? Mamaya na lang. Sige. Dami dito. Okay na, nakapili na siya ng mga bola. Ng bola. Oh, di ba? Ang sakit. Biglang gastos. Wala na ata ako pan change oil eh. Wala na ako pan change oil. Hindi, kaya naman. Wag mo na kasing throttle nung ano, naka center stand. Hindi na talaga. Kita mo, yun eh. Ganun yun. Wala pa si Kuya Boknoy. Wala pa si Kuya Boknoy, baka mag-ano na lang, mag-ano tayo kay Kuya Secret. Doon tayo kay Kuya Secret magpapatrabaho. Total tiwala naman yung lahat eh, ng mekaniko dito, kahit sino umikot. Kasi nagpapaliwanag sa amin kung ba't nagkaganon, diba? Ine-explain nila kung ano yung mga papalitan at ano yung dapat palitan. Ang ano, nakakabahan din ako sa akin pag bukas ah. May kalansing yung sa akin eh. Ayos na yan. Sige. So, ito maganda dito talaga eh. Yung sa clutch lining nila, ito oh. Ayan, nalilinis, tinatanggal, binabaklas nila. Kaya nalilinis na mabuti lahat. Talagang 170 lang. Nalinis yung panggilid mo talaga. Kasi sa iba, pagka binabaklas na yon, maabot din ng mga singilan, 300, 350, 200. Malas mo na lang pagka 300 bayad mo tapos hindi pa binaklas yung clutch lining. Importante kasi malinisan yun. Doon nagsisimula yung dragging. Lalo na to. Ito, hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Pero ito kasi pag dito nagkaroon na ng dumi, ito oh, itong part na to, ito yung parang tore. Dito na tumitigas yung buka ng lining. Mahirap. Kaya doon nagkakaroon ng dragging. Kasi panggilid talaga. Dapat ito. Dapat nagpe-play siya. Ayan. Maganda yung play dapat nito para hindi siya nagda-dragging. Solid to. Solid talaga dito. Sulit na sulit talaga magpagawa dito sa Moto Tires. Kaya dinadayo to eh. Dayuhin to. Pero yun nga lang, sad life. Hindi si Kuya Bok na yung gagawa ng motor natin kasi masyado siyang busy. It's our turn. So, ito siya oh. So, kulay-pula yan kasi naka-wing bell na yan. Ginagawa na si Beat Bike. So, sana okay pa lahat para wala tayo masyadong bilihin. Grabe oh. Okay, buddy. Ito lang boss oh, yung modified natin yung tingga. Meron yan. Ang pitch bike kasi to. Nanananen, ubos ang bola ko. Buklok na yung slider piece natin. Ba't ang daming alikabok mo? Ay hindi, okay pa. Yes! Nakatisay. Okay pa boss? Okay pa. Okay pa is yung bola natin. Tapos yung pitch bike na clutch lining, may copper content. Okay din.
Kaya solid din yun. Approve yun, mga pyesa na yan. So ito yung center spring, okay pa naman sa 800 nya RPM, okay pa naman yung tension nya, stock to yan. Matigas pa naman, kaya goods pa daw to, goods pa din, kaya ako okay pa din sa akin. Ito yung bola, medyo walwal tayo gumamit kasi, pero goods na goods pa. Walang kanto. 6 yun, walang kanto. Wag ka lang talagang wag ka lang naka center stand tapos pinaglalaro mo yung throttle, yun isa sa cause yun. Kaya iwasan nyo na yun, iwasan nyo nang gawin yung ganung bagay. So ayun na, update lang, naabutan ng ulan, so nandun sila. Yan lang yung sa kanya, medyo hassle yung pagka-umulan kasi pinapasok doon sa loob. Kaya habang ginagawa yung motor mo tapos naabutan ng ulan, ayun lang, gagawa nila ng paraan para maipanik. Pero kaya naman i-consume doon sa loob. Di ko kabisa palabas. Tama. Okay ka na? So dito tayo ngayon sa Commonwealth, uwian na. Hindi ko na masyado na videohan yung pag-upgrade kay Beat Bike kasi yung paglinis kay Beat Bike kasi na rin siya, same lang din naman ng ginawa sa Mio. Bawal dyan! Dito ka! Takbong 60 lang dito talaga huwag nang matigas ang ulo niya So ayun, pinaghandaan natin ang pag-maintenance natin, pero change oil lang yung napalitan. So sa slider piece okay pa, bola okay pa, clutch spring, center spring, lining, goods lahat. Linis lang. So testing natin. So okay na, ang bilis na sa 80 na ito. So hindi ko na nararamdaman yung panglala at panglalamya niya. Dire-diretso na siya. May hatak na ulit. Kasi nga nalinis
Lakas ng buwelo. Solid talaga yung 170 dun. Nauna na yung kasama natin, mabilis sumingit yun eh. So sa 5,000 na tinakbo natin, wala naman tayong maging masyadong problema. Pero yun lang, sa change oil, kailangan talaga ma-maintain yun. So okay na ulit yung takbo ni Beat Bike. Bumalik na siya sa dati niyang kapangyarihan. Tapos after nun, bibira na ulit. Hindi na siya yung nagda-drop yung RPM. Ayun o, sumisibat na ulit. Naramdaman mo na yung power niya. Alagaan na natin to sa change oil. May bago na naman tayong paninda, no? Hindi na tayo naubusan ng paninda. So balikan ko na lang kayo, i-upload ko to kapag okay yung review natin, kasi medyo nanibago ako sa kapangyarihan eh. Lumakas eh, sumisibat kasi eh. Na-miss ko lang yung ganun. So yeah, babush.